Ito pala, dito tayo sa bandang likod. Pwede nga. Morning! Itong lahat. Bakit dito tayo? Okay. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. I don't go Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah. So guys, pababa na tayo. So after 30 minutes na bardagulan dito sa taas ng Chocolate Hills, sa grabing init, kailangan mabilis ang picture. Maraming turista, hindi ka makasingit sa mga parts dito kasi so pababa na tayo. Yun guys. Malapit lang dito. Ilang minutes lang tapos. So ito yung guys ang ticket ng tarsier. So kunin yung admin fee, admin 1. So ito yung natira sa'yo yung picture ng tarsier. Ay, Kaya na po yun ha. Ay, kapot? Doon ako maka. thank you. Okay. So ngayon, huwag tayo maingay. Baka magulat yung tarsier. So, pwede ka mag-video na walang flash. Pwede ka mag-picture walang flash. Sabi walang flash lang guys. Kasi nakaka-stress yung tarsier. Kaya dahil sa pagka-overnight hangover. Mga pila ka buok na ng tarsier dire? Mga 100 plus din na 100 plus dire. Kanang area dire. Kung gabi naglalagaw na siya. Ala, kung gabi active sila. Active sila sa gabi. Nagkakakuan sila. Dito lang sa Dito lang. lupa. No?
Okay, 1, 2, 3. Okay. So guys, pababa na tayo. So dito tayo sa exit. Dito mismo sa exit part, may mga souvenirs dito. May mga souvenirs dito guys sa exit. Hey, correct. Ayan. Dalawang buko, isang abo. So guys, ito sa labas na tayo ng Tarsier Sanctuary. Ayan po. So next stop naman ay man-made forest naman doon. So medyo matagal pa. Man-made forest. Next stop naman natin. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. So guys, tapos na tayo dito sa man-made forest. Next stop naman ay sa Loboc Cruise. So doon kami mag-lunch sa Loboc Cruise. So ngayon wala na kami. Wala kami guys. So see you. Let's all take a ride. What time ko lang? Good afternoon. Okay. Trailer, gano'n yung mga border. Never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Kuman! Ito ba ito? Thank you! We're in lubok. Malubok na dito ko dugay. Lions gonna come. Namatay 7 years ago at the age of 15 years old. So nung buhay po siya yung kinakain ng isang buong baboy, 80 kilos good for 1 month po. So namatay siya dahil na high blood. Ay siya. Oo, hindi nakapag-take ng lasartan.
Joke lang po. So, siya dahil sa katandaan. O, kasi lives pa ng ating mga python, 15 to 20 years lang po. Okay. Yung kinuha na po yung lamang loob, pinalitan na po ng cotton, so yung lamang loob, inadobo na po. Gusto niyo po magpa-picture dito or proceed tayo sa buhay? Bisita. Okay. Wait lang ba? What's ito? Ito laki naman yun. So yun siya. Lapit. Patingin na lang kayo dun yung screenshot ko. Patingin ka dun sa Ay, mother. Dito pinati ka din? Yung pakpak niya, tinitot na po namin sa kanila. So, opo, kasi yung pakpak po nila kasi yung iba nakarolyo pa eh. okay. So, pag gusto po So guys, nandito tayo sa Baclayan Museum. So, papasok tayo. Ewan ko, may entrance fee pa. Continue. Hello guys, good afternoon. So last stop na namin is Bradcompa. Guys, good afternoon. So dito man natatapos yung aming tour sa Bohol. And salamat sa pagsama nyo sa amin. Na-enjoy yung family namin kasi dinitritt ko sila. So thank you for watching guys. See you again for my next vlog. Ingat! Bye!